Okay, welcome back. So, ngayon tuturuan ko kayo kung ano yung variable. Okay? Variable. Okay? Yung variable is something like pwede mo siya ma-store yung mga text number or number. For example, itong image nito. Palakihin ko lang. So, let's say for example, my name is King. Okay? So, let's say, my name is King. Here, yeah, save. So, yung my name is King, yung word na yan, or yung mga letters na yan, is represent this box. Tapos, pwede mo siya i-store or i-wrap sa kahit ano. For example, wrapper. Yan. So, wrapper equal my name is King. Para maging okay, so itago na, ilagay natin siya sa double quote. Ayan, double quote. Tapos, huwag natin kalimutan yung semicolon sa last. Tapos, yung variable. Okay? Lagay pala natin sa Javascript. Bakit ba ako dito nagtatype? Ayan, okay. Para makapakita ko sa iyo yung variable. Ayan. So, tanggalin na natin si alert. Ilagay natin si or i-comment out lang natin. Ayan. Lagay natin si wrapper. Okay, so var means variable. Ayan. Variable wrapper. Tapos my name is King. So let's say for example, ang gawin natin ngayon is dito is script first. Lagay natin ito. Tapos, alert. Ayan. Tapos, ang pangalan ng wrapper? Ayan, wrapper. Save, refresh. Ayan, so gumagana siya. So, ang nangyayari guys, is, pwede ipasok na lang natin dito sa alert para mas maliwanag, okay? Para mas maintindihan. Okay, si alert guys, kinukuha niya yung value na kung saan ang naka-install kay wrapper is my name is King. So for example, change natin to into hello world. Ayan. Refresh. Ayan. So hello world. Gumagana siya. So let's say for example, gawa tayo ng another variable. Tapos gawin natin A equal, pwede single quote, pwede double quote. Single quote lang tayo para, kasi yung double quote medyo mabigat sa memory, sabi nila. Okay, sabi ng mga ibang programmer, pero hanggang really, debate pa rin to. Pero usually ang ginagawa ko lang is single quote. So for example, A is my name is King. Great. So tawagin natin si A. Refresh, save, refresh, and so my name is King. Okay, so what if may dalawa akong variable na A? Ang nangyari is kinukuha niya, for example, hello King. Ang nangyari is kinukuha niya yung huli kasi nga yung program nagbabasa siya from top to bottom. So since nasa top to, i-erase nyo to, mas i-highlight niya yung pangalawa o yung huli. For example, ito, hello King. See? Refresh. Ayan. Hello King. Okay, I know guys na may let. May tinatawag tayong let. Tapos may tinatawag din console. Let. Pero guys, mamaya na yun. Okay? So, and so for example naman guys, create tayo ng ulit variable, tapos capital A. So ngayon, sino ngayon ang i-honor ni variable? Okay, i-try natin. So, hello everyone. Save, refresh. Hello King. So, ang nangyayari guys, because magkaiba si small letter A at saka capital letter A. So, for example,
palitan natin ng capital letter A. Refresh. Ayan. So, hello everyone. So, by the way, before kayo gumawa ng variable, bawal kayo mag-add ng number sa unahan. Okay? Refresh. Ayan. So, nagka-error siya. So, hindi siya gumagana. At, pwede underscore letter A. Ayan. Underscore letter A. Ayan. So, okay siya. Hindi rin pwede may space ang variable niyo. For example, A this, error yan. Pwede in one word, ayan, A underscore capital A this. So guys, may tinatawag naman kami camel case. Okay? Ano yung camel case na variable? Ang camel case is parang ganito. Camel case. So, small letter L ay C, tapos yung pangalawang word is capital na yung first letter. So, camel case. Okay? Camel case. Okay. Javascript, no need na may semicolon. Pero mas maganda kasi PHP programmer din ako. Nakakabaliw kung hindi ko lalagyan ng semicolon dyan. So kaya nga guys, ang lalagay ko sa Walker King is Walker tapos King. Camel case yan. Okay? So for example, Walker King. For example ito. Kunin natin ito. Refresh. Ayan. So guys, sa programming, napaka-importante nitong variable. So, sa kahit saan kayo pumunta, sa C#, sa Java, or sa PHP, or sa any programming language, may variable na tinatawag. So, thank you for watching. See you sa next na video.